Alright, Bilas, dumaan na sa likod. punta kami ng Piyuduran, Albay. Dalawin namin yung isa naming kapatid doon na malayo. Yan. May service kaming tricycle, dalawa, at saka isang motor. Yan ang service namin, oh. Tricycle lang, pa-Piyuduran. Ayun, may nakamotor. At saka ito. Oh, dalawa. Dalawa. Sige, let's go. Bibili daw ng manok. $105 per kilo. Iyo! 2 kilo ni. Laki niya. Isang piraso? 226. Yan. Ano saan yan? 226. Bro. Tama na to. Oh. Uy, tama iba ka na. Ang parehas. 224. Una pangalit pa lang to. Yan, tinalian na. Kakatayin na mamaya. Yan sa bawan mo. Ay, adobo lang. May higit 4 na kilo yan, oh. Yan na, nauna na yung isang motor at tricycle. Alas 10. Alas 10 na. Oh, alas 10 tayo umalis. Ito yung plaza ng Ginobatan, no? Plaza. Ano, munisipyo. Dito na kami sa Piyuduran. Antayin lang yung kasama na huli. Ayan, oh. Naghintay kami dito sa barangay La Medalla, Piyuduran, Albay. Ayan. Umambon pa. School. May butas o malambot lang? Ayan, o. Dalawang tricycle. Nag-stop over, naghintay para sabay-sabay nang pupunta dun sa area. Yung mga kasama. At yun pa. Dagat na. Piyuduran. Bahod. Oh, kaya ba? Kaya yata, ah. Malakas. Boxer lang ang malakas. Boxer 150. Wala. Hirap na. Di kaya. Baba. Sobrang taas. Grabe, oh. Di kayang umahon. Bundok. Ayun ang dagat, oh. Grabing layo ng bahay ng kapatid namin, ah. Nahirapan.
Hindi kaya. Lakad kasi paahon, hindi kaya ng tricycle. Hindi kayang iahon ng pasahero. Kaya lakad lang. Saan yung iba? Ayun. Bilisan nyo! Yung mga pamangkin ko. Ayun. Gihintay yung isang tricycle. Well, ano yan? Cyclone wire. Nakaano sa bundok. Pang anti ano siguro to? Anti landslide. May mga cyclone wire oh. Pagod ah. May sinundo sa baba. Yun o. Mapanganib daw sa landslide. Delikado. Oh. Yan. Sakay ulit. Sige. Palusong ulit. Grabe yung layo nito. Lalang, pagpanalang ko na yan. Sino to? Sus. Bundok talaga. Yan ba yan? Sus. Yun no. Oh, sino to? Sano? Kuya, kumusta? Kapatid ko. Oh. Sa bundok oh. Yeah. Itong bahay ng kapatid ko. Sa bundok. Gusto man niya mag-rapnot man siya. Ay, da man nila lahat. Di pa kita mga gayon naman. Oh, like, hindi ka na ano, ika. Hindi kayo dito yung pagkakataon niyo ni Joy. Ayun, nakambal pa. Kambal ba yan? Di ada ang pulso. Tuloy sa para picture. Kaya mamunan sa barang. Nalalangkag na barang sa laga sa sala. Parang napipicturean. Isa ihon. Kadwa na so before. Bata patindig kita itsura ko sila. Amo na, okay na. Ano naman yung mga itsura? Giton. Sipad lang pa. Kaway-kaway, Bim. Kaway-kaway na. Kaway. Para panoorin mo to sa vlog ha. Hi vlog. Hello vlog. Hi. Ako gwapo.
Aakyat ako sa bundok. Titingnan ko yung ibabaw nito. Bundok. Ayan o. Sige. Uy. Ah. Bayabas. Yeah. Yeah. Diyos ko. Diyos ko. Ginagawa mo. Ay, nako. Grabe. Ang taas. Daming kugon. Kugon. Akitin ko sa tuktok. Yun lang. Maka dito sa binti. Shit. Yun. Dito ako ngayon sa peak. Peak ng bundok. Tanaw yung dagat. Ayan o. Ay. Yan ang dagat. Marigondon daw to eh. Sa Piodoran, Albay. Marigondon ba? O Maunon? Maunon? Aywan? Ayan oh. Bundok. Mas mataas doon. Isus. Sa baba mga bahayan. Bahayan yung nasa ibaba. Yun ang dagat. May mga bayabas oh. Oh. Lambot yung aking tuhod. Yan. Yan ang mga bahayan oh. May mga kamuti pala dito eh. Malunggay, kamuti, sitaw. Oh. Mga bahayan sa baba. May mga nyug. Dito talaga sa Bicol, puro nyug pa eh. Ang daming nyug talaga dito. You know, doon sa kabilang ayun oh, puro nyugan din. Oh. Oh, di ba? Ito yung bundok ng Marigondon. Marigondon ba? Piodoran. Albay. Malayo dun sa bayan namin. Ginubatan. Sa amin walang bundok na gantong malapit. May mga bundok din dun pero malayo sa amin. Kapatid kasi namin nandito nakatira. Taga rito yung napangasawa niya. Kaya dinayo namin. Minsan lang magpangipangita. Siya lang ang nandito eh. Ay, Makati sa binti. Ay. Yan. Kamuti, kamuti. Oh. Tagpamasahe. Niluto nyo na? Amo na. Anong luto? Adobo daw, sa linda. Para hindi sa dapog yan. Di ba niya? Oh, Din na, prinito mo? Ayun o. Ito na yung binili namin manok oh. Adobo na. O yan o. Brown out, walang ilaw eh. Buong albay, walang kuryente. Yung kanin, brown rice. Bagong mo yan ka. Bango. Mabango, mabango. Itong masarap. Daing. Yun na kamo, babe. Oh, magkaroon na. Kumain na ba kayo? Tanghalian? Ano pang mga ano? Anong oras kayo nagtanghalian? Kakain muna kami. Gutom na, gutom. Uuna na ako. Tara, kain na. Mayroong brown rice. Oh. Brown rice to? Kuan nga, bagong muli yan kasi istak ng paron. Uy, dalan mo na si ano? Si Jerry. Ano yan? Nagpritos ka ba eh? Bismillah. Uy. Dalan mo na si ano? Si Jerry. Hindi na lang si Jerry lang.
Adobo guys. Mga Oragon, mga beshi. Adobong 90 days. 2.45 kaya 90. Bumili ako ng 2.45 days na manok kaya 90. Puro yan, kanya-kanyang iro sa man kita. Dito, sa akin dito. O, puro yan, puro. Wow. KKK na lang. Si Say nag-adobo sa de. Oh, sinanda. Hindi na si Tito mo, Noy. Hindi na si Tito mo. Kain muna kami guys. Yan o. Hi Kanya-kanya. guys, kain muna. Oh. Kain muna.